Hi everyone! Welcome back to my channel, and sa video na to, share ko sa iyo kung paano gumawa ng face mask, yung washable mask na ito yung mga gamit na kailangan natin. So, of course, fabric, no? Ito yung makikita sa outer face ng ating washable mask. At ito naman yung inner face, no, na makikita sa loob. So, parehas na polycotton yung ating gagamitin, ano. So, and of course, yung ating gunting, ruler, tape measure, and pencil. First, gagawa muna tayo ng pattern. Okay? Okay, sa paggawa ng pattern, bond paper lang, ano, okay na. Kahit yung gamit na bond paper. So, ang gagawin kong size is 6x7. No? Yung width niya is 6 inches. Yung taas naman niya ay 7 inches. No? 7 inches. Okay. Gawin lang natin. Lagyan natin ng 7. Alright, of course, gugupitin natin. Okay, may pattern na tayo, no? Yung part na to, yung 6 inches, pupull natin siya. Tingnan natin sa dalawa. Kunin natin yung center niya. Kunin natin yung center. Isakon natin yung center. Tingnan natin yan. Mark natin. Yan. Tapos, maglagay tayo ng nuts na tig 1/4. Okay, kabilaan. So, bali 1/2 yun. Para magkaroon ng nuts. So guys, since maliit yung 1/4, nag-decide ako na gawing 1/2 yung nuts na. Ang gagawin natin yan. Para medyo malaki siya. So, ayan yung magiging nuts niya. Yan yung 1, 2, 3, 4, 5. Okay. At okay yan. Ikakat na natin yung ating tela, no? Na fabric. Okay. So, para hindi gumalaw, gamit kayo ng pin. Tapos, inuts natin yung
yung mga nuts. Okay. After nito, ikat naman natin yung isa. So, bali ito yung nuts. Okay. Bali 5 siya. So, bali ito namang itong isa namang fabric yung ikat natin yung pangloob. So, guys, para hindi gumalaw, gamit kayo ng pin. So, ako kasi wala akong pin. Tinamad kumuha ng pin. Kung isa-isa lang naman gagawin nyo, okay na ito. Tapos i-nuts din natin, no? Okay. Okay. So, bali yan na, no? Yung nuts niya, 5 din yan, no? So, ayan, guys, na ipiplits po natin ngayon yung ating mga nuts, no? Service muna natin siya. Tayan muna natin. So, ayan. Tatapat lang natin yung iklupin na lang natin ng ganyan. Tapos yan yung kabila naman. Okay, tapos na natin siyang i-pleats. Okay, pleats po yung tawag dito, no? Yan, ito yung itsura niya pag naka-pleats na siya. Yan. Mas maganda kasi kung naka-pleats kasi para pag binuka natin ganun, makakahinga pa rin tayo. Okay, since ngayon nalagyan na natin ng pleats, lalagyan naman natin siya ngayon ng bias strip. Ito yung gagamitin nating bias color black, para bagay siya dun sa yellow and white. Una, lalagyan natin yung side by side niya. Cut natin yung mga excess. Okay. Meron na yung side by side. So, yung magiging ilalim natin, ito rin dyan sa dalawa. Ito na lang. Saan natin lalagyan yung side by side ulit. Okay. Tapos yung sukat ng ating tenga. Ayan. Medyo lang ano sa makapal. Uy, yun lang nabusan.
pagkat natin ito, slide lang natin. Tapos lock natin yan. Okay, tapos na. So guys, ito na yung finished product ng ating mask. So guys, ayan, ito na yung finished product natin ng face mask na ginawa natin, ano. So, SpongeBob, baliktad lang yung pagkakasuot ko, pero tamang-tama lang yung pleats niya. So, walang nakakapasok na butas, and the same time, breathable pa rin siya. At kahit magsalita ka, no, saktong-sakto lang yung sukat niya. Yun dito. Okay. Nakakahinga ka dahil dito sa pleats niya, no. At the same time, kahit umubo ka, hindi siya malalaglag o matatanggal. Okay. So, thank you for watching.